Bagsak Mepa, mga kabalen. Mainit-init na laban ito mga idol sa North Division Finals ng MPBL matapos ang best of 3 series na bakbakan ng Pampanga Giant Lanterns versus Caloocan at San Juan Knights laban naman sa Nueva Ecija Vanguards. Natapos na nga ang serye mga idol at andito na tayo sa finale ng North Division, Pampanga Giant Lanterns laban sa team ng San Juan Knights. Hindi na bago ito mga kabalen kasi nakalaban na natin sila sa PSL mga idol at ngayon sa MPBL naman at ang game mangyayari yan home court tayo mga kabalen sa Brent Sigyao Convention Center sa November 11, 8 PM po yan mga idol at syempre sumuporta tayo, magsuot po tayo ng white Pampanga Giant Lanterns t-shirt at kung may caps din kayo na Pampanga Giant Lanterns suotin nyo na rin mga kabalen para todo suporta tayo sa mga kabalen players natin at sa hindi naman makakapanood sa mismong venue ng bakbakan mga idol, pwede nyo pong panoorin ito sa mismong page ng MPBL. Search nyo lang Maharlika Pilipinas Basketball League 1 channel at syempre meron din sila sa YouTube channel mga idol. Sa game na yon, yung saktong oras na 8 PM or 8:30 PM, isearch nyo lang sa YouTube. Gamitin lang ang keyword na MPBL Live mga idol at lilitaw na yung mismong game ng Pampanga Giant Lanterns sa San Juan Knights Game 1 mga kabalen. Ganun lang kasimple at kadali mga idol. Bigyan po natin ng malupet na suporta ang mga favorite homegrown natin mga idol. Ang binansagang Royal Bazooka ng Mexico at Porac na si Idol Archie Concepcion, si Balti ng Mabalacat at Apalit, Raymond Binuya at Neil Tolentino, the Energizer ng Barangay Pondungan San Jose, San Fernando, John Lloyd Clemente, the kid from Apalit, Encho Serrano, Angeles City's Mr. Excitement at Silent Assassin MJ Garcia, Spider Matt De Leon ng Lubao at syempre si Kuya Arwin, the Spider-Man ng Lubao din mga idol, Ronan Santos ng Mabalacat City, Carl Sampang ng Angeles at San Fernando, CJ Ganya ng Mexico, Pampanga, La Union's finest na si Mitchell Maynes at Jason Apolonio, ang scavenger at boy pulot na si JB Bahayo, showstopper Allen Liwag at ang pride ng Orani Bataan na si St. Louis Sanggalang. Kaya nano pa ta mga kabalen, bikit-dikit tapo king Brent Sigyao Convention Center king November 11, 8 PM po pero mas maranong kayo. Free admission niya po ini pero mas maranon, mas manaki kayong masanting nga pwesto mga kabalen. Nano pa ta, Luigi Kapampangan, Luigi Pampanga, Luigi ng MPBL, Luigi ing Pampanga Giant Lanterns, Bagsak Mepa mga kabalen. Welcome to our home, right in the heart of Central Luzon, where the spectacular giant lanterns are.